Cactus. So, ano itong cactus, guys? So, nice, guys. Diyan upay buwak. Sakit ligado siya. Sakit ligado siya, guys, na. Oh. Nakahubago na siya na. Sugod na siya hubag. Sakit kayo siya. So, ano siyang ipahilot, guys, dahil na marag na kuwara ba ning ilawom na niyo. Na ning gihilot, guys, kaya bawa malay ko po kumuhilot. Hindi siya kaya. So, ano siyang ipabira karon, guys, sa panghihilot. Ana, aray jud. Basta gabi ilagi iniinom kung may pinamik. Magsakit na eh. Guys, ado sa samhilot, guys, unawala nang niburot na. Hindi dyan na siya undangan nga di mawala ng burot. Ha? Wow, siya. Hindi kasi ito Di mailan umangilot. A few moments later.